guys, dito ako sa kusina. Gugutom ako. Gagawa lang tayo ng sandwich hapunan. Siyempre sandwich ito, lalagyan natin ng kamatis at lettuce, mayonnaise at siyempre ketchup. At ito yung ating brown bread. Ayan, brown bread siya. Slice tayo ng kamatis. Hinugasan ko na to para ilagay natin sa tinapay. Yan. Lagyan natin ng mayonnaise. Yan. Lagyan natin ng ketchup para mas malasa. Gutom ako, hindi sana ako maghapunan eh. Bago yung ating kamatis, lagyan natin ng lettuce. Lagyan natin yan. So, meron na tayong simpleng hapunan. Yan. Hindi nagluto eh. Ito naman. Tayo. Ito yung ating hapunan. Vegetable sandwich. Guys, lagyan natin ng mayonnaise. Sarap. May mayonnaise na hindi masarap eh. Pangit. Ito masarap yung nabili ko. Lagyan natin ng ketchup. Yan. Buhos-buhos lang yung ketchup natin. Wala tayo yung lagayan ng ketchup talaga. Ganito lang. O, diba? Lagyan ng kamatis. Yun. At lettuce. Yun. Vegetable salad. Lagyan natin ulit. You know? Wow. Wow. Oh. No. Ginagawa mo. Ayun, pang ano yun, pang thumbnail. Masarap siya. Mayonnaise lang, ketchup, kamatis, at lettuce. Ayos eh. No rice. Hindi nagluto eh. Binilito ko lang kanina para pag nagutom, ito lang kakainin. Ito lang hapunan ko. Dalawang sandwich. Ayos na. Tutulog na lang. Maraming salamat sa panonood. At kung kayo po ay bago pa sa aking channel, pa-support naman. Please don't forget to subscribe to my channel. And hit nyo yung notification bell
bell all nyo para updated kayo. Bye-bye.